report. Inirereklamo ng mga residente ng Barangay Real ang maruming tubig na nagmumula sa kanilang water supply matapos masirang isang water pumping station bunsod ng soil erosion. Ayon sa pamunuan ng Urbistondo Water Services, nagkaroon ng erosion sa ilalim ng pinagkukunan ng tubig na nagresulta sa mabuhangin at hindi malinaw na tubig na dumadaloy sa mga grupo ng mga consumer. Dahil sa insidente, umaapila ang mga residente na ibaba ang singil sa tubig bilang tugon sa hindi magandang kalidad ng serbisyong kanilang natatanggap na posible pang magdulot ng sakit sa mga nakararanas ng problema. Tiniyak naman ng Urbistondo Water Services na inaayos lang ang nasirang pump at nakikipag-ugnay na sila sa mga technicians mula sa karatig probinsya upang agarang maresolba ang problema. Patuloy ang kanilang pagbibigay ng updates sa mga residente hinggil sa progreso ng pag-aayos. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.